first question is, how important is good language skills in your profession? First, as a math teacher, syempre kailangan sa amin dinedevelop din yung klaro na pagsasalita, tamang words na ginagamit. Kasi oras na mali yung words na binigay mo, syempre, alam naman natin lahat math equation yan, mahaba. Magkamali ka lang ng sinabi, mali na agad yung simula pa rin ang problem. Kaya sa amin, mahalaga talaga na tama yung mga ginagamit mo o mga instructions mo sa salita. Thank you. Very well said. Our next question is, which concerns, inconveniences, and problems do you usually encounter? Siguro yung problema lang din yung minsan pronunciation na lang din siguro ng mga words. Saka yung linaw ng pagsasalita mo. Siyempre, kailangan klarong maliit yung estudyante yung instructions. Our third question is, how do you address the need to be understood by the people you serve? Siguro, para sa akin, siguro, bababa ka na lang din. Yung gamitin mo na lang din ng mga words, yung mga basic. Siyempre, yung mga estudyante mo, hindi naman yan kasing taas na knowledge na alam mo ngayon. So, kailangan bumaba ka sa level nila. Yung mga ginagamit mo words dapat, alam nila. Hindi lang ikaw lang yung nakakaalam. Dapat alam din nila yung ginagamit. Simple words lang gagawin. And our last question is, should there be anything that you need to develop in your language skills? What would this be, and why do you say so? Sa akin, yung problema na lang siguro ngayon, yung medyo mabilis na pagsasalita, pagbibigyan ng instruction. Kasi sa estudyante ko, kailangan nila ng malinaw na instructions. So, kailangan pagalan mo lang dito. Hindi rin mabilis ang pagbibigay ng instruction. Kailangan tama lang para maintindihan nila ang lahat. So, yun lang siguro yung kailangan ko. Thank you so much for your time.